hanggang sa marinig nila ang paparating ng mga angil. Maaring mga kasamahan ang mga ito ng mga kubot. Sabi uli ni Nunoy, J.R., kailangan na nating makalis dito sa lugar. May mga paparating na mga kasamang aswang ang mga ito. Doon tayo dumaan sa may gilid ng ilog. Kaya mabilis na tumalon ang dalawang bata sa gilid ng ilog. At pagkatapos, mabilis nang tumakbo ang mga ito sa batuhan palayo. Sinubukan ng mga kubot na habulin ang dalawang bata. Pero makalipas ang ilang minuto, tuluyang nakalayo si Nanonoy at JR. Habang si Nananatuyang, binaybay na nila ang kahabaan ng gilid ng palayan pa-punta sa kanilang kubo, nang makita sina si Nasitoy at nanatuyang ng grupo nila ni Nitoy, agad na sinalubong nila ang mga ito. Ilang sandali, nanatoyang na saan si at JR. Ang agad na tanong ni Nitoy, Nitoy, hinarang nila ang mga aswang na umataki sa amin napakaraming mga aswang. Pinauna na kami dahil may sugat itong sisitoy. Balak sana nila ni Nitoy na sundan si Nanunoy doon sa kakahuyan. Pero may nasipat na silang dalawang nila lang ang mabilis na tumatakbo galing doon sa kakahuyan. Si Nanunoy at JR. Sambit ni Nitoy at hinihintay na nila ang pagdating ng mga ito. Pagkatapos, mabilis na silang papauwi sa kanilang mga kubo. pagabi na kasi, at ang sabi ni Nitoy, saan kayo naabutan ng mga aswang, Nunoy? Nitoy, napakaraming mga aswang ang nadaanan namin doon sa pangpang na nasa gitna ng kakahuyan Mas marami pa ang mga ito sa mga aswang na nakikita natin doon sa mga kabahayan. Maaaring isa ang mga yon sa tirahan ng mga aswang. Bukas na bukas, Nunoy, atakihin na natin ang mga aswang at ubusin na sila at iligtas natin ang kanilang mga bihag. Nang makarating na sila sa kanilang mga kubo, agad na ginamot ang sugat ni Bubong at si Toy at nagpupulong agad ang mga ito para sa gagawing pagsalakay sa mga swang kinabukasan. Itong si Bubong at si Toy, umalis muna ang mga ito doon sa kanilang barikada para makauwi muna. Kasama nila si Nanatoyang, ipaalam ng matandang babaylan kay Mayor Lito ang balak na pagsalakay sa mga bata doon sa mga swang kinabukasan habang nasa labas ang mga bata. Ang balak ni Nito'y hatiin sa dalawang grupo ang gagawing pag-atake at pagligtas sa mga bata. Dalawang magkahiwalay na bahay naroon ang mga bihag ng mga aswang. Sabay nilang ililigtas ang mga ito at pagkatapos atakihin na nila ang mga aswang. Ilang sandaling lumipas pa Dumating na doon si na Mayor Lito kasama ang mga tauhan. Sabi ng mayor, kasama nila bukas ang kanyang mga tauhan sa pag-atake ng mga swang at pati siya ay sasama. Kinabukasan, maaga pa lamang, humanda na ang mga ito. Sa unang grupo, nagsimula na itong maglalakad papunta doon sa bundok ng Sulangon. Sila ang ataki sa kabilang bahagi ng lugar. Pinangungunahan ang mga ito ni Nitoy at Tatay Chudoro kasama sina George, Tuntun, Ruina at ang walong mga tauhan ng mayor na armado ng mga barel. Ang ikalawang grupo naman, pinangungunahan ito nila ni Lani, Nanatuyang Nunoy at Mayor Lito kasama ang mga bata na si GR, Agora at BB Arthur at ang apat pang tauhan ng mayor na armado din ng mga baril. Nagsimula na din silang maglalakad. Dumaan sila doon sa gilid ng ilog, paakyat ng bundok ng sulangon. Ang usapan nila, insaktong alas 10 ng umaga, simula na nila ang pag-atake at pagligtas sa mga bihag. At kahit na ano ang mangyayari, doon sila magkikita sa mga kabahayan na nasa gilid ng palayan at maisan. Makalipas ang dalawang oras, dumating na ang mga ito at kasalukuyang nagtatago sa likod ng mga puno ng kahoy at sa batuhan. Naghihintay na lamang sa pagpatak ng alas jis at ilang minuto pa ang lumipas. Uras na para simulan nila ang pag-atake. Dahan-dahan nang lumapit ang grupo nila ni Mayor Lito doon sa limang kabahayan doon sa lupa. Pero nag-iingat ang mga ito dahil anumang oras maaaring masipat sila ng mga aswang. Nakapag-usal na din itong sinanatuyang ng mataas na uri ng orasyon na pambakod at pangharang. Nagtatago ang mga ito sa mga malalagong damuhan hanggang sa makalapit na sila doon sa mga kabahayan. Ang karamihan sa mga swang nagpupulong na din ang mga ito doon sa pangpang, mga kubot at mga aniningaw. Gusto na ng mga ito na atakihin agad ang patag mamayang gabi at patayin ang may kagagawan sa kamatayan ng iilan sa kanilang mga kasamahan ang hindi alam ng mga ito nasa paligid na ang mga bata at handa ng umatake ilang sandali umigpaw agad itong sinunoy at anding itong si JR mabilis itong tumakbo papunta sa likod ng isang puno ng kahoy na malapit sa limang kabahayan at inasinta ang anim na mga aswang na lumabas sa isang bahay. Nagulat pa nga ang mga ito nang biglang sumulpot si Nanonoy at Anding at mabilis nang pinabagsak ang mga aswang. Kinubawan agad ni Nonoy ang dalawang mga aswang at ibinagsak ang mga ito sa lupa. Pagkatapos, pinagkakalmot. Habang si Anding, gamit ang kanyang punyal, pinagsasaksak na ang dalawa pang kubot. Patay agad ang mga ito nang bumagsak sa lupa. Habang ang dalawa pa nang tamaan ito ni JR sa ulo gamit ang tirador. Bumulagta na din agad ang mga ito kasunod ng apat na kubot. Sa bilis, ng kanilang ginawang pag-atake wala pang tatlong minuto patay na ang anim na mga aswang tumakbo na din sina Mayor Neto kasama ang mga tauhan at sina Natoyang patay na rin ang mga bata itong sinunoy umigpaw pa ito papunta sa bubong ng isang bahay dahil nakita nito ang tatlong mga aswang na mabilis na tumalon din papunta doon sa itaas ng mga puno ng kahoy nang makita ang ginawa nilang pag-atake sa mga kasamahang aswang habang si Anding at JR nasipat nila ang tatlong aswang na mabilis din na lumabas sa kabilang bahay habang ang apat na mga aswang doon sa ikalimang bahay palabas na din ang mga ito at nang makita ang mga nakabulagtang katawan ng mga kasamahang aswang sa lupa, umaangil agad at umaalulong ang mga ito. Pero pinagbabaril na ang apat nila ni Mayor Lito at ng mga tauhan nito. Habang sinanatuyang nang makalapit ito sa mga aswang, mabilis na pinagpapalo sa hawak na buntot pagi. Bumulagta na din agad ang tatlo pang aswang nang maabutan ito ni Anding at maasinta ni JR sa hawak na tirador. Pati ang tatlong nasa itas ng puno ng kahoy, pinag-atake na din ito ni Nunoy at pinagkakalmot. Makalipas lamang ang limang minuto, namatay na ang lahat ng mga aswang doon sa limang kabahayan. Pinapasok na nila ang limang kabahayan para hanapin ang bihag ng mga ito. Hindi din makapaniwala ang grupo ni Mayor Lito sa kanilang nakita sa abilidad ng mga bata. Napatitig na lang ito kay Nanatoyang. Habang si Nanatoyang napangiti na lang na tumingin din kay Mayor Lito. At pagkatapos lumapit ito sa Mayor. Mayor Lito hindi mga ordinaryo ang mga batang yan. Kakaiba ang kanilang mga lakas. Oo, nanatoyang. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klasing mga nilalang. Hindi yata mga tao ang mga batang yan. Pati ang mga tauhan ng mayor. Titig ng titig pa rin ang mga ito sa mga bata. Lalo na kay Nonoy. Namangha sila sa mga nakita at nasaksihan. Ang dalawang bata naman na sina Bibi Arthur at Agura. Nakasunod lamang ang mga ito sa kanila kung saan sila papunta. Kaya tanong ng isip ng mayor, pati na ang mga tauhan ito ano kaya ang kakayahan ng dalawang paslit na ito? Kung tingnan mo ang mukha ng dalawa, parang walang kayang makapanakit ang mga ito dahil sa amo ng mukha. Hanggang sa mapalingon sila ni Nonoy at Anding kasama si JR doon sa isa pang bahay. Nanatoyang narito ang mga bihag. Kaya mabilis na pumunta si nanatoyang at itong si Mayor Lito. Habang sa kabilang bahagi ng lugar, umataki na din si Nanitoy. Agad na pinagbabarel ng mga tauhan ng Mayor ang mga aswang na nasipat doon sa paligid ng mga kabahayan. Sinanitoy naman, Tonton at George, ang pumasok doon sa bahay kung saan nando doon ang mga bihag ng mga aswang. Pinatay nila ang mga aswang na nakabantay doon sa loob. Habang patuloy na pinagbabaril ng mga tauhan ng mayor, ang mga aswang na nasa labas at pinagtataga ni Tatay Chudoro. Ang mga aswang naman na nandoon sa mga kabahayan na nasa gilid ng palayan, narinig na nila ang ingay ng mga kapwa-aswang na mga angil at alulong at ang mga putukan. Kaya agad na tumakbo at tumalon ang mga ito sa mga palayan papunta sa kalapit ng mga kabahayan para tingnan kung ano ang mga nangyayari. Pati ang mga nagpupulong na mga aswang doon sa batuhan sa pangpang. Narinig na din nila ang mga patukan. Sa isip ng mga ito, maaaring inataki na naman sila ng mga bata at ng mga taong may dalang mga baril. Kaya utos ng pinuno nila na puntahan agad ang mga kabayan at patayin ang lahat ng mga lapastangan na pumasok sa kanilang teritoryo. At pagkatapos, mabilis nang nagsitalunan ang mga ito papunta sa pinakasentro ng barangay, doon sa maraming kabahayan. Pero sa pagkakataong yun, nakuha na ng mga bata ang mga bihag ng mga aswang at papunta na ang mga ito sa pinakagitna ng lugar kung saan doon ang kanilang usapan na magkita-kita pagkatapos na makuha ang mga bihag. May mga ilang aswang silang nasipat doon sa lugar at ilang sandali lamang nakasalubong na nila ang ibang mga aswang galing doon sa mga kabahayan sa lupa. Agad na nagtago ang mga ito sa malalagong damuhan. Pero naamoy na sila ng mga aswang. Kaya agad na dinaluhong ang grupo nila ni Nunoy, Nanatuyang at Mayor Lito. At sa kanilang likuran, doon sa mga kakahuyan, rinig nila ang ingay ng mga alulong at mga angil ng mga aswang na paparating. Kita na din nila ang sobrang dami ng mga ito na tumatalon-talon at tumakbo sa damuhan at batuhan. Ang mga aswang na ito ay ang mga aswang na nagpupulong doon sa may pangpang, -pang, mga anininggaw at mga kubot na bahala na si Nana Toyang dahil sa dami ng kanilang nakikitang paparating na mga aswang at sa kanilang harapan Kita nila ang mahigit sa pung mga suwang na papasugod na. Kaya pinagbabaril na ito nila ni Mayor Lito kasama ang mga tauhan habang sinanatuyang lumapit agad ito kay Nunoy. Nunoy, hindi natin kakayanin ang dami ng mga suwang sa ating likuran. Kailangan natin na makarating agad doon sa mga kabahayan at makasama natin ang grupo nila ni Nitoy at Chidoro. Sige, nanatuyang. Tumakbo na tayo doon sa mga kabahayan. Baka sakaling nandoon na si Nanitoy. Kaya sinabi ito agad ng babaylan kay Mayor Lito. At ganoon ang ginawa ng grupo nila. Mabilis silang tumakbo papunta sa unahan at ang mga papasugod ng mga aswang. Inatake na nila ito. Mabilis na pinabagsak nila ni Anding, Nunoy at JR ang mga ito. Sabi uli ni Nunoy, Mauuna na kayo sa kabayan na natuyang. Kami na muna ang bahala sa mga aswang na ito. Umigpaw agad itong si Nunoy para salubungin ang dalawang papasugod at ibinagsak ang mga ito sa lupa, sa kalmot sa iba't ibang parti ng katawan. Pinatamaan din ni JR ang mga tumatalon na mga suwang papunta sa kanila gamit ang kanyang tirador. Pati si Anding napakabilis na pinagsasaksak ang mga ito habang sinananatuyang at mayor lito tumatakbo ang mga ito habang pinaputukan ang mga aswang sa kabilang bahagi naman matagumpay na nakuha nila nitoy ang mga buhay na bihag ng mga aswang at kasalukuyang tumatakbo na ang mga ito papunta doon sa mga kabahayan na nasa gilid ng palayan at maisan. Pagdating nila doon, may iilan pa sa mga aswang ang nando doon. Pero nang makita sila, nagsitalunan ang mga ito papunta sa kakahuyan at patuloy na tumatakbo sa gilid ng ilog papalayo. Sabi agad ni Nitoy eh, na halughugin nila ang lahat na kabayan habang naghihintay sila sa grupo nila ni Nunoy. Inakyat nila isa-isa ang lahat na bahay na nandudoon. At ilang sandali lamang dumating na ang grupo nila ni Nanatuyang at Mayor Lito. Pero si Nanunoy, JR at Anding tinapos na ng tatlong bata ang mga aswang na papasugod. At pagkatapos mabilis silang umibis papunta sa kabahayan pasunod sa grupo nila ni Nanatuyang at Mayor Lito pagdating nila sabi agad ni Netoy Nanatuyang, Mayor Lito nakuha na namin ang apat sa mga bihag iniwan na lang namin ang tatlong bangkay doon sa loob ng bahay kailangan natin ngayon na malapatan agad ng gamot ang mga ito. Ako na ang bahala sa kanila. Harangin niyo muna ang mga aswang na paparating. Kapwa walang malay ang mga nakuhang bihag nila at nang hihina ang mga katawan. Ilang sandali, mabilis na ipinasok ang mga ito doon sa pinakagitna na bahagi ng kabayan at sinimulan agad ni Nito eh, ang panggagamot katulong itong si Rowena habang ang dalawang tauhan ng mayor nakabantay ang mga ito sa may pintuan ng bahay ang grupo naman nila ni Mayor Lito kasama ang sampung mga tauhan at ang grupo ng mga mandirigmang mga bata nakahanda na ang mga ito at kita na nila ang napakaraming mga aswang ang tumatalon-talon sa mga maisan at palayan papunta sa kanila. Sobrang dami ng mga ito na sa tingin nila nasa mahigit isang daan ang bilang ng mga aswang. Kinakabahan na at nanginginig na sa takot ang mga tauhan ng mayor. Pati na rin itong si Mayor Lito. Lumingon ito sa mga kasamahang bata ang nasa isip ng mayor dapat na magtiwala sa mga kakayahan ng mga batang ito at sabi niya sa kanyang mga tauhan kung mamatay man tayo sa labanan na ito iisipin natin na lumalaban tayo at hanggang mamatay para sa ating bayan para mailigtas sa pananakop ng mga demonyong aswang na ito ang ating lugar. Sama-sama na tayo, Mayor. Walang iwanan. Ang sabi naman ni Nana Toyang. Itinutok na nila ang mga dalang mga baril sa mga paparating na mga aswang. Sina Tatay Chidoro, George Tuntun, Nana Toyang at ang mga bata, nakahanda na din ang kanilang mga hawak na itak ilang sandali pa nang makarating na ang mga aswang at makalapit sa kanila agad na umaaligid ang mga ito umaalulong at umaangil ang iba tumalon sa mga punong kahoy na nasa gilid ng mga kabayan at ang iba naman tumalon sa mga bubungan at ilang segundo lamang mabilis na itong umataki sa kanila ang bibilis na tumatakbo at tumatalon ang mga suwang papasugod sa kanilang kinaroroonan kaya agad na pinaputukan ang mga ito ng grupo nila ni Mayor Lito, Sinonoy, JR at Anding nagsimulang umatake na din ang mga ito sa mga suwang papunta sa harapan sina Tatay Chudoro, George at Tonton. Buong tapang na pinagtatagpas ang mga kubot, Habang sa likod nila, nakatayo si JR at malayang pinatatamaan ang mga suwang. Habang si Nonoy, tumalo na ito sa mga bubungan ng bahay para atakihin ang mga kubot at anininggaw na nandoon. Sinanatuyang nakihataw na din ito sa hawak na buntot pagi. Para silang nilalanggam dahil sa dami ng mga aswang na sumugod sa kanila. Kaya may ilan sa mga tauhan ng mayor ang naabot ng kalmot ng mga aswang at napasigaw pa ang isa ng hilahin ng maabutan ito ng tatlong aswang. Buti na lang maagap si Natuntun at Tatay Chidoro Pinagtatagpas ang mga aswang. May ilan na din sa kanilang likuran. Kaya nasugatan na si Natuntun, George at Tatay Chidoro. Pati itong sinanatuyang sa dami ng mga aswang. Napapatras na din ito. Ilang tauhan ng mayor ang natumba na at namimilipit sa sakit dahil nakalmot na ito ng mga aswang. At patuloy pa rin na umaataki ang mga aswang sa kanila. Dito na umiyak itong si Agura dahil sa nakitang nasasaktan na ang mga tauhan ng mayor. Sumigaw ang bata ng napakalakas at biglang nagbago ang hitsura nito. Nagulantang si na Mayor Lito. At ang kanyang matauhan sa nakita nila dahil biglang nagiging halimaw ang kanina isang mukha ng bata at umataki na ito sa mga aswang. Sa sobrang bangis lahat ng mga aswang na nakapalibot sa kanila walang ano-anong hinawakan ito ni Agura at inihampas sa lupa, sa pulong kahoy, sa batuhan hanggang sa mamatay. Ang iba, hahawakan ang katawan at hilahin ang ulo hanggang sa humiwalay ang mga ito sa kanilang mga katawan. Hindi rin nagpahuli itong si Bibi Arthur. Bigla na din itong umigpaw at tinulungan si Nonoy doon sa mga bubungan ng bahay. Napapatras na din kasi itong si Nonoy dahil sa sobrang dami ng mga aswang pati si Nana Tuyang, Napatili ito nang makita ang batang halimaw. Diyos na mahabagin, sino ang isang yan, Mayor Lito? Habang ang Mayor, nakatulala lang ito, habang nakatitig sa halimaw na si Agura at kay Bibi Artor. Ilang sandali, sabi nito, Nanatuyang, totoo ba ito, itong mga nasaksihan natin? Saan ba galing ang mga batang ito? Sa isip ng babaylan, tanging si Tatay Dadoy lamang ang makasagot sa kanilang mga katanungan. Ilang minuto, nakabulagta na ang lahat ng mga aswang na nakalapit sa kanila. Habang sinanito'y nang matapos na ang kanilang panggagamot, ang sabi nito kay Rowena Ruina, ikaw na muna ang bahala sa mga ito. Kailangan ko nang lumabas. Kailangan kong tulungan. Sila si Nonoy. Sige, kuya nitoy, huwag kang magalala. Mabuti na ang kanilang kalagayan. At pagkatapos, mabilis nang umalis si nitoy at tumakbo na ito doon sa mga naglalaban na dalawang grupo. Habang naiwan doon sa loob ng bahay ang dalawang tauhan ng mayor para tulungan itong si Rowena na bantayan ang mga ginagamot na mga bihag. Ang dalawang tauhan ng mayor nagkubli ang mga ito doon sa kwarto kasama ang mga bihag at itong si Rowena dahil nakaramdam din ang dalawa ng sobrang kaba at takot. Patuloy ang labanan sa paligid ng kabayan. At sa pagkakataong ito, kahit na mas marami ang bilang ng mga aswang, mas nakakalamang na ang grupo ng mga bata at ng mayor dahil ito kay Agura at Bibi Arthur. Sa sobrang bangis ni Agura, nagkalat na ang mga bangkay ng mga aswang. Sa kapaligiran, ang mga kubot nagsimula nang kinilabutan ang mga ito. Kaya, utos ng kanilang pinuno, unahin si Agura na patumbahin. Kaya, kinuyog nila ang halimaw na bata. Pero hindi ito hinayaan nila ni G.R. Atanding kasama na si Nitoy. Dahil inataki na nila ang mga aswang, pati ang grupo ng mayor pinagbabaril na nila ang mga aswang na papasugod sa batang si Agura. Mabilis naman at buong bangis na sinalubong ito ni Agura ng mga kalmot at pag-atake. Mabilis na ibinagsak ang mga aswang sa lupa at pinagkakalmot. Sabi ni Tatay Teodoro, "Nitoy, habulin natin ang mga papalayo ng mga aswang." hindi natin nahayaan na makalayo pa at mabuhay ang mga aswang na ito. Pero nakita na nila ang dalawang bata na hinabol ang ilan sa mga aswang na tumatalon palayo doon sa maisan at palayan. Pinag-aataki ang mga ito ni Nunoy at Bibi Arthur. Bawat maabot ng dalawang magkapatid na aswang, agad na pinagkagat ang liig at pinagkakalmot ang buong katawan. Nang may maabutan itong isang aswang, pinagkakalmot na ito ni Bibi Arthur hanggang sa mamatay. May mga aswang pa ang tumalon doon sa kakahuyan. Pero biglang umigpaw itong si Agura at hinabol ang mga ito doon. May ilan pa rin na mga aswang ang nasa paligid ng kabahayan at patuloy na inataki ang mga ito nila ni Tatay Teodoro Jules at Tonton habang ang mayor at si Nana Tuyang kasama ang apat na mga tauhan dinala nila ang limang mga sugatan doon sa bahay kung saan naroroon si Naruina. Makalipas pa ang ilang minuto dahil sa ginawa nila ni Nonoy, Baby Arthur at Agura, patay na lahat ng mga aswang na umataki sa kanila doon sa Kabayan. At kasalukuyang hinahabol na nila ang mga papalayong mga natirang mga aswang. Patay na din ang pinuno ng mga ito nang maabot ito ni Nitoy ng mga hampas-gamit ang kanyang pamalo may mga sugat ang mga bata pero baliwala ito sa kanila ang mahalaga matapos at mapatay ang lahat ng mga suwang lumipas pa ang isang oras patay na ang lahat ng mga kalaban Naggalat ang mga bangkay ng mga ito sa paligid ng kabayan at pati na doon sa palayan at maisan may malaking sugat itong sinunoy kaya dinala na din ito sa bahay kung saan nang gagamot itong si Rowina Itong si Nana Tuyang, napatitig na lang ito sa batang babaeng babaylan. Isang babaylan, si Nana Tuyang, at may mga alam ito sa panggagamot. Pero hindi niya inasahan na sobrang lakas ng gabay nitong si Rowena sa panggagamot na kayang pagalingin ang mga sugat ng kanilang mga kasamahan sa ilang minuto lamang. Ilang taon siyang nag-aral kung paano gagamitin ang mga kalaman sa pangagamot. Pero ang batang ito parang gamay na sa kanyang katauhan ang panggagamot. Sa isip na lang ng babaylan, mahiwaga nga ang isla ng Sikeor tunay na pinamugaran ito ng mga kakaibang nilalang at mga malalakas na antinggiro, albularyo at pati na mga malalakas na aswang na piniling gawin ang kabutihan katulad ng kanilang nakikita ngayon dahil alam na ni Nanatuyang na itong si at Bibi Artur ay mga aswang ang dalawang batang ito. Pagkalipas ng ilang sandali, pinuntahan nila ni Tatay Chidoro ang pangpang -pang kung saan nakikita at nakatira ang karamihan sa mga kubot at mga anininggaw. Kasama nila si Natunton at George. Habang sina Mayor Lito, bumaba na ito ng patag kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan para ipalam nito sa patag at pagtulungan nilang iligpit ang lahat ng mga bangkay para sunugin. Ipaalam din niya ito sa mga taong dating nakatira sa lugar na ito na pwede na silang bumalik sa kanikanilang mga kabahayan. Wala ng mga aswang na nakikita si na Tatay Kiduro doon sa may pangpang -pang at ginalugad pa nila ang buong kakahuyan hanggang sa makabalik na sila doon sa mga kabahayan. Nagpahinga muna ang grupo nila ni Nitoy doon sa lugar habang nagpapagaling ang mga sugatan, pati si Nanonoy at Tatay Chudoro. Ilang minutong nakalipas nang makabalik na ang mayor kasama ang mga taong dating nakatira dito sa lugar ng Sulangon at nang makita ang maraming nagkalat na mga bangkay ng mga aswang. Sobrang nagulat ang mga ito at hindi makapaniwala kung paano pinatay ang ganitong kadaming mga aswang. Lalo na nang sabihin ng mayor na ang mga bata ang may gawa at sila ang tumulong sa kanila para patayin ang lahat ng mga aswang na ito. Pagkatapos, agad nilang pinagtulungan na iligpit ang mga bangkay. Sinunog nila ang lahat doon sa gilid ng ilog. Nilinis pa nila ang lahat na bakas ng mga nilalang ng kadiliman. Habang masaya ang mga pamilya ng maibalik sa kanila ang mga bihag at nagluluksa naman ang mga namatayan. Pinigilan muna ang mga bata na makababa ng patag, pati na si Nananatuyang, para makapagpalipas muna sila ng gabi sa bundok ng Sulangon. Bilang pasasalamat ng mga taong nandito, nagkatay ang mga ito ng manok at baboy. Ayaw sanang pumayag si dahil alam sa isla ng Sikehor kasalukuyang nakipaglaban ang grupo ni Tatay Dadoy sa mga umaataking mga aswang inkanto at mga jablo kailangan nilang makabalik agad sa isla ng Sikehor para tulungan si Tatay Dadoy pero may ilan din sa kanila ang sobrang nasugatan sobrang napagod din sila sa labanan itong si Rowena. Nakatulog agad ito sa sobrang pagod sa panggagamot at paggamit ng kanyang mga kakayahan. Kaya nagpalipas na muna sila ng gabi doon sa lugar ng Sulangon. Ang mga taong nakatira doon, kahit na ano pa ang gagawin nilang pagkubinsi sa mga sarili. Pero hindi talaga sila makapaniwala na ang mga batang ito ang may kagagawan sa pagpatay ng maraming mga aswang. May ilan pa nga sa kanila na sinubukang bigyan sila ng pira. Pero sabi ni Nito'y, tungkulin nila ang tulungan ang mga taong nangangailangan at labanan ang kadiliman, kaya wala itong kabayaran. Kinabukasan, maagang umalis ang grupo nila sa bundok ng Sulangon. At pababa na sila ng patag. Habang pababa, masayang-masaya ang mukha ni Nanatuyang. Sa ilang araw na nakasama niya ang mga batang ito na may ibang kakayahan at sobrang swerte nila na nakasama at nakilala ang mga ito. Sa araw din na yon matapos na makapagpasalamat, nagpahatid na ang grupo nila ni Nitoy sa isla ng Sikior. Tagumpay sila sa kanilang misyon. Pero may nakahintay pa na mas malaking kakalabanin at mas mapanganib na mga kalaban doon sa isla ng Sikior. Makalipas ang mahigit isang oras na biyahe, narating na nila ang isla at agad na pumunta ang mga bata sa bahay ng albularyo doon sa bahay ni Tatay Dadoy. Pero wala doon ang matanda. Kaya nagpasyang umuwi muna ang mga ito sa kani mga bahay. Habang si Nanonoy, Agura at Bibi Arthur umuwi din muna sa bundok ng sinawahan. Sa kabilang banda na pag-alaman nila na si Tatay Dadoy patuloy na nakipaglaban pa ang mga ito sa mga swang inkanto at mga jablo at nando doon ang mga ito sa paanan ng bundok ng kabog na yan. Ang usapan nila ni Tatay Chudoro, mamayang gabi, puntahan nila ang kinarorunan nila ni Tatay Dadoy. Habang ang grupo naman nila ni Arturo, tuluyan na nilang nagapi ang lahat ng mga rebuilding aswang at napatay ang karamihan sa mga ito. Nagawang palayasin nila ang mga natitirang mga rebelde. Eh. Nang malaman ito ni Tatay Dadoy, agad na nagpatawag ito ng pulong mamayang gabi dahil nahihirapan sila sa mga jablo na nasa bundok ng kabog na yan. Ang mga inkanto na na ang karamihan sa mga ito ng grupo nila ni Tatay Mauricio. Pero ang mga jablo muntik pang mapatay itong si Burdog nang makalaban nila ang mga jablong kuwasisi nang bumaba ang mga ito ng patag. Nang malaman din ni Tatay Dadoy na nakabalik na ang mga bata galing sa isla ng mabuhay natutuwa ang matanda kailangan nila ang tulong ng mga batang ito para labanan at tuluyang puksain ang mga jablo, Kinagabihan, dumating na doon sa paanan ng bundok ng kabugnayan ang grupo ni Arturo at pati na rin ang grupo nila ni Nitoy at Tatay Chidoro. Nag-uusap muna sandali ang mga ito at kinakamusta ng albularyo ang mga batang nag-uusap din sina Tatay Abito, Tatay Chidoro, at Tata Kokoy. At ilang sandaling lumipas, nagsimula na sila sa pagpupulong. Ang mga jablo nakatawid na ito sa kabilang bayan at may ilan na din doon ang inataki ng mga ito, mga magsasaka at mga nakatira sa liblib na lugar kaya ang plano nila ni Tatay Dadoy. Atakihin na ang pinakakuta ng mga ito habang ang mga nakatawid sa ibang bayan ng mga jablo, inkanto at mga swang. Sila si Tatay Mauricio ang bahala sa mga ito. Kailangan sa madaling panahon mapatay na nila ang lahat ng mga nilalang para wala nang mabiktima pa ang mga ito ang mga suwang na umaligid na sa patag. Sina Tatay na ang bahala sa mga ito. Kukunti lamang ang bilang ng mga suwang na bumaba na ng patag at nagsimulang maghanap na ng mabiktima. Kayang-kaya na ito ng grupo nila ni Tatay Ligaspi. Alas tres ng umaga ang usapan nila sa gagawing pag-atake. Kaya makalipas pa ang ilang oras, kumilos na ang tatlong grupo. Ang grupo nila ni Tatay Ligaspe, maglilibot ang mga ito sa paanan ng bundok ng kabugnayan na yan, pati na doon sa mga kakahuyan na nasa gilid ng ilog. Kasama ni Tatay Ligaspe, sinalita Mario at ang labing apat na mga rebelde armado ang mga ito ng mga baril at mga mahahabang itak na pinahira ng katas ng dahon ng mimosa. Habang sila Tatay Mauricio, JC, Papa Goryo, Tatay Teodoro, Amake at Buka ang papunta doon sa kabilang bayan para patayin ang lahat ng na mga nakatawid na mga aswang, inkanto at mga jablo. Sinatatay Tatay Dadoy naman. Tatay Abito, Tata Kokoy, Burdog, Ubak, at ang buong pwersa ng mga bata. Kasama din sina Arturo, Abner, Supremo, Leo at Hidalgo ang aataki sa kuta ng mga kalaban. Doon, sa kalublo-uban ng bukirin ng kabog na yan. Sa palagay ngayon ni Tatay Dadoy, magagapi na nila agad ang mga kalaban. Paakyat na sila ng bundok at makalipas ang dalawang oras na paglalakad. Huminto na muna si Tatay Dadoy. Sabi niya sa kanyang mga kasamahan, Mukhang malapit na tayo sa kinaroroonan nila. Isa lang ang ating dapat na gawin. Patayin silang lahat at alam nilang nagkalat ang mga aswang, inkanto at mga jablo sa gubat na ito. Kaya nagkarga na sila ng mga dasal, mga orasyon, habang nakahanda na. Lumapit din agad si Arturo kay Tatay Dadoy. Sabi nitong si Arturo, Tay Dadoy, kami na ang bahala ni Ubak, ni Agura, at ng aking dalawang anak sa mga jablo. Kayang-kaya na namin ang mga ito. Uubusin namin agad ang mga jablong kwasisi. Isasama ko din si Abner. Sige Arturo, huwag yun nang hayaan na makabalik pa ang mga ito sa kanilang mundo. Makalipas ang ilang sandali, muling naglalakad ang grupo nila at handang-handa na. Makalipas ang ilang minuto, agad nilang naramdaman ang mga inkanto at mga swang sa paligid. Pero wala pa rin mga jablo na naramdaman ang kanilang grupo. Muling huminto ang grupo ni Tatay Dadoy. Alam at pakiramdam niya na malapit na din sa kanila ang mga jablo. Pero kailangan na malaman nila agad ang kinaroroonan ng mga ito. Kaya tinawag na nila ang kanilang mga gabay at mga abyan para makahingi ng tulong sa mga ito. Matapos na gawin 'yon ng grupo ni Tatay Dadoy, ilang sandali. Sabi ng Albulario, nasa batuhan sila na napapalibutan ng mga kakahuyan. Kami na ang bahala, Arturo sa mga engkanto at mga aswang dumiritso na kayo doon sa unahan pero ang mga angil at mga alulong ng mga aswang naririnig na nila papalapit na sa kanilang kinaruroonan palakas ng palakas ang mga angil hanggang sa nakikita na nila ang mga aswang umihip na din ang malakas na hangin at nasipat na din nila ang mga inkantong akor at mga inkantong alkantara. Tata Kukoy, nandito na sila. Ubusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito. Ang sabi ni Tatay Dadoy, at mabilis nang tumakbo ito. Suminyas na din ito kay Supremo, Lucas, Hidalgo at Leo. Pati na rin kay Nitoy at sa mga bata sa isip ni Tatay Dadoy. Ngayon, masasaksiyan na nila kung gaano nga kalakas ang mga batang ito na sa loob lamang ng tatlong araw, tinalo na ang daan-daang mga aswang doon sa isla ng mabuhay. Pati si Natatay Abito, sabik na din na makakasama ang mga batang mandirigma sa labanan. Narinig na niya kung gaano kalakas ang mga batang ito. Ang mga batang ito na pinangungunahan ni Nitoy ang pumatay ng mahigit isang daang kubot na aswang doon sa isla ng kamatayan. Kung tingnan niya ang mga bata, parang wala pang kamuang-muang ang mga ito. Pero ramdam ni Tatay Abito ang lakas ng mga taglay. Ilang sandali Nagsitalunan na ang mga suwang sa itaas ng mga puno ng kahoy at doon sa mga batuhan. Sinimulan agad ni Supremo at Hidalgo ang pag-atake kasama si Tatay dadoy. Mabilis na tumakbo ang dalawa habang nakasunod sa albularyo at nakasunod din sa kanila si Nalio, Burdug at Lucas. habang sina Tata Kukoy, Tatay Abito, kasama si Netoy, gumawa uli ang mga ito ng orasyon. At pagkatapos, inatake na ang mga inkantong akor at mga inkantong alkantar. Habang sina Anding, JR, Tonton at George, gamit ang mga itak at mga armas, inatake na din nila ang mga nakakalapit na mga aswang. Sina Arturo, Kasama si Ubak at ang mga bata, pati si Abner. Mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa unahan kung saan nando doon ang mga diablong kwasisi. May ilan sa mga aswang ang mabilis na humarang at umataki sa grupo nila ni Arturo. Pero maagap sina Supremo, Hidalgo, Lucas at Leo at pinag-ataki nila ang lahat ng mga aswang na humarang sa daraanan nila ni Arturo. Kaya tuluyang nakalusot ang grupo nila ni Arturo at makalipas lamang ang ilang sandali nang marating nila ang batuhan nakita nila agad ang mga jablong kwasisi na nasa batuhan at sa pangpang -pang. pati na rin doon sa mga kakahuyan nagsimulang tumalo na din ang mga ito. At nang makita ang grupo nila ni Arturo, agad nilang narinig ang kakaibang busis ng mga ito na parang nasa ilalim ng lupa. Nakakarindi at nakakatakot ang busis ng mga jablo. Sabi ni Arturo sa batang si Agora, Agora, ngayon na, atakihin mo na ang mga nilalang na yan napatitig ang bata sa mga nilalang na na sa kanila. At nang humiyaw itong si Agura, nagbago agad ang hitsura ng bata. Pati itong si Ubak, umigpaw agad ito at nagiging halimaw na. Sinalubong ng dalawang halimaw ang mga kwasisi at bawat maabot ng dalawang mabagsik na halimaw. Ihahampas agad ito sa batuan at sa puno ng kahoy. Pinagkakalmot agad sa iba't ibang parti ng katawan. Tumalo na din itong si Abner at Arturo sa itaas ng puno ng kahoy at inataki na ang mga jablo. Malalakas din ang mga kwasisi. Mabibilis pero agad na napapatamaan ang mga ito ni Abner gamit ang panah hindi mamatay ang mga jablo sa isang tama lamang. Kaya sunod-sunod na ang kanilang pag-atake bawat bubulagta sa lupa. Sina Bibi Arturo naman at Nonoy ang tuluyang papatay sa mga ito. Apat na palaso ang pinatama ni Abner para tuluyang mangisay ang isang jablo. Habang sina Ubak at Agura bawat mahawakan ng dalawa kakalmutin ito at ibabagsak sa lupa hanggang sa mamatay dala naman ni Arturo ang mahabang tabak na gawa sa bulalakaw at ang tungkod na bigay ni Lololosyo habang tumatalon ito sa mga puno ng kahoy hanggang sa bumagsak sa lupa bawat madaanan ng aswang agad na bubulagta ang mga ito at mamatay. Humihiwalay ang ulo nito sa kanilang mga katawan. Sinatatay Dadoy, napabagsak na din nila ang iilan sa mga inkanto, pati na mga aswang. Sina Anding, JR, Supremo, Hidalgo, Lucas at Leo, mabilis nilang pinabagsak ang mga aswang na nakapaligid sa kanila. Gamit ang dalawang baril ni Supremo, agad nitong napapatamaan ang mga kubot at mga anininggaw. Pero ang ikinagulat ng grupo ay itong si Anding at JR. Nakakasabay ang dalawang bata sa kanilang bilis sa galaw at bawat tamaan ni JR gamit ang tirador. Agad na bubulag ito sa lupa at mangingisay pati si Anding. Mas nauna pa nga ito kay Lucas at Leo at mabilis nang pinabagsak ang mga kalaban. Sabi pa ni Leo, Supremo, mukhang hindi na tayo kailangan dahil ang lalakas pala ng mga batang ito. Dahil sinito'y pinabagsak na din ang mga inkanto. Kaya makalipas pa ang ilang minuto nagkalat na ang mga bangkay sa kakahuyan ng mga aswang at ang mga inkantong napatay nila agad na nagiging halaman ito na kulay pula at kulay asol doon naman sa unahan doon sa batuhan maraming nakabulagta na din ng mga jablong kwasisi walang tigil pa rin na umataki ang dalawang mabagsik na halimaw itong si ubak at si agora parang nagpaligsahan pa ang dalawa kung sino ang mas maraming mapapatay